meron na tayong nasimulan, ituloy na lang natin yung magandang plano. Pilipinas, simulan na natin ang ating muling pagbangon. Ngayon, isang mahalagang desisyon para sa bayan. Mayroon kaming sapat na kakayahan, katapatan at katapangan upang pamunuan ng ating bansa at upang muling bumangon sa ating pagkakalugmok. Malaking hamon, subalit kailangan maibalik ang tiwala ng ating mamamayan sa gobyerno at sa mga namumuno. I could not stress it enough. Ang tamang pamumuno ay dapat pangunahan ng leadership by example. Hindi sa salita, kung hindi sa gawa. No leader can succeed if he cannot practice what he preaches. Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalabanan. Kaya naman, magiging una sa ating prioridad ang mas maigting na pagtugon sa pandemya. Marapat lamang napunan ang mga kakulangan at ituwid ang mga kamalian. We have to prepare for sustainable recovery from this health crisis. I have no doubt that with a united citizenry, we will soon see the day that COVID-19 will no longer be a scare. Kailangan ang mahigpit na disiplina sa paggastos ng kaban ng bayan. Walang mangungurakot at magsasamantala, malapit mang kaibigan o hindi kilala. Dapat isa lamang ang pamantayan na susundin at ipatutupad ng lahat para sa lahat. Walang sisinuhin sa mga ganid na ginagawang negosyo ang gobyerno. Dapat maikalat at maibahagi sa iba't ibang sulok ng kapuluan ang mas malaking resources ng bansa. Local government units must be given bigger roles and responsibilities and more autonomy in nation building, but with greater accountability. The national government will be their big brother watching over their shoulders. Hindi lamang upang tulungan at gabayan na paunlarin ang kani-kanilang mga komunidad, kundi papanagutin ang sino man magkukulang o magmamalabis. Konting tiis na lang, malapit na, makakaahon na tayo. As we speak, we are in the process of drawing up a roadmap or a master plan that will serve as our platform of government that we intend to present to our people. After all, sa takdang panahon, kayo ang magdidesisyon kung karapat-dapat ba kaming pagkatiwalaan na mamuno sa ating bayan. We are nearing the crossroads of our nation's modern history, and we cannot afford to choose the wrong direction in charting the course of our nation in the next 6 years. Having said all that, with all your help and cooperation, this is where Tito Soto and I intend to steer our country from despair to hope, from apathy to empathy, from fear to trust, from poverty to prosperity, from self-pity to dignity. The Filipino deserves no less. Salamat sa lahat na nagparating ng suporta, sumabay sa dasal, at umunawa sa pinagdaanan kong discernment process
ukol sa halalan ng 2022. Sa prosesong ito, walang naging lugar ang ego o pansarili kong interes. Mabigat na responsibilidad ang pagkapangulo. At hindi ito pwedeng ibase sa ambisyon o sa pag-uudyok ng iba. Pagdating sa pamumuno, iisa lang dapat ang konsiderasyon. Ano ba ang pinakamabuti para sa bansa natin? Lalong matimbang ang tanong na ito dahil sa napakalaking hamon ng pandemya. Ang dami nang namatay. Marami sa atin ginawa na ang lahat na pwedeng gawin para lang mailigtas ang mga mahal sa buhay, para makahanap ng pambili ng pagkain, para maitawid ang sarili sa kinabukasan. Mahaba ang daang tinahak natin para makarating sa araw na ito. Hindi ko binalak tumakbo. Iniisip ko nang bumalik na lang sa probinsya namin, kung saan marami rin ang umaasa sa aking tumulong magpanday ng pagbabago. Nitong mga nakaraang linggo, nakipagpulong tayo sa iba't ibang mga personalidad. Nilinaw ko sa kanila, handa akong magbigay daan at tumulong na lang. May alok din silang sumanib na lang ako bilang kandidato o bilang bahagi ng kanilang administrasyon sakaling manalo sila. Ang tugon ko, hindi ito tungkol sa posisyon. Hindi tayo nakikipag-usap para makipagtransaksyon. Ang pinakamahalaga, magkaisa kami sa prinsipyo, sa pangarap para sa bansa, at sa landas na dapat tahakin tungo sa katuparan ng mga ito. Nilinaw ko rin, buhay at kinabukasan ng Pilipino ang pinag-uusapan natin ngayon. Pinipilahan ang mga ospital, dumadaing ang mga health workers, at nagugutom ang mga nawalan ng trabaho. Samantala, bilyon-bilyong piso ang inilagay sa mga questionableng kontrata, habang milyon-milyong Pilipino ang naghihikahos. Alam na nating lahat ito. Kaya maraming nagugutom, naghihirap at namamatay dahil sariling interes at hindi kapakanan ng Pilipino ang #1 priority ng mga nasa poder. Ang kawalan ng maayos na pamamahala ang ugat ng ating maraming mga problema. At ito ang kailangang wakasan. At kung gusto nating tunay na makalaya sa ganitong sitwasyon, hindi lang apelyido ng mga nasa poder yung dapat palitan. Yung korupsyon, yung incompetence, yung kawalan ng malasakit, kailangan palitan ng matino at mahusay na pamumuno. Handa dapat tayong iwaksin ng buong-buo ang mga agenda, ang mga interes, ang mismong mga tao at klase ng politika na sanhi ng pinagdaraanan ng bansa natin ngayon. Kung hindi ka lilinya ng malinaw, kung makikipagkompromiso ka, kung hindi mo man lang kayang sabihin na mali ang mali, na kaninong panig ka ba talaga? Malinaw kung nasaan ako. Nasa panig tayo ng mga sinasagad ng lahat para iraos ang sarili, ang pamilya, ang kapwa mula sa pandemyang ito. Iba-iba man ang konteksto natin, pamilyar sa ating lahat ang pakiramdam ng pagiging nasa laylayan, ang paghahanap ng makakapitan, yung handa kang kumatok sa kahit saang pintuan, yung halos isigaw mo sa kahit sinong makakarinig, tulong. Nanay ako, hindi lang ng 3 anak ko, kundi ng buong bansa. At alam ng lahat ng ibang nanay, ng lahat ng ibang magulang, kung ano ang kaya nilang pagdaanan at isakripisyo
sa ngalan ng kanilang mga anak. Naalala ko nga yung maraming kaso ng domestic abuse na hinawakan ko nung nag-aabogado pa ako. Kung paanong tiniis ng mga kliyente ko ang pang-aabuso at pananakit ng asawa nila. Kapag tinanong mo kung bakit, iisa ang sagot. Alang-alang sa mga anak nila. At naalala ko, kapag sa wakas pinili na nilang lumaya, kapag nahanap na nila ang tapang na mag-empake, bitbitin ang mga bata, at gawin ang unang hakbang papalabas ng pinto nila. Dahil natauhan na sila na kung hindi sila maglalakas ng loob, mamanahin lang ng mga anak nila ang pagdurusa. Ina akong nakikita ang pagdurusa ng minamahal kong bansa. Naniniwala ako ang pag-ibig na susukat hindi lang sa pagtitiis, kundi sa kahandaang lumaban, kahit gaano kahirap, para matapos na ang pagtitiis. Ang nagmamahal, kailangang ipaglaban ang minamahal. Buong-buo ang loob ko ngayon. Kailangan nating palayain ang sarili mula sa kasalukuyang sitwasyon. Lalaban ako. Lalaban tayo. Inihahain ko ang aking sarili bilang kandidato sa pagkapangulo sa halalan ng 2022. Sa ating mga members, grassroots members of PDP Laban, PCCM movement, MP4P movement, MPPM, USMP, MP Panalo ang Puso, MP Nation, Fulfill, MP Sim, Pacman para sa Bayan, MP Barm, MP Grassroots, Great Leaders, MP3, PCM, and PROMD. And of course, to my sister-in-law, Lurili Pacquiao, to our Honorable Senator Coco Pimentel, Congressman Lito Atienza, ang aking kaibigan, Mimo Osmeña, former Governor Lutz Barbo, Congressman Arnie Teves, my friend Buddy Zamora, our campaign manager, Army Di Matilio, Congressman Eric Pineda, PDP National Executive Committee, Vice Governor Lagman, Vice Governor Peter Alparo, at sa aking asawa, siyempre, baka ma-outside Colombo ako. Ang aking asawang napakaganda, nag-iisang asawa, walang iba kundi si Jinky Pacquiao.
Magandang hapon po sa ating lahat. Sabi ng Psalm 89 verse 14, righteousness and justice is the foundation of a prosperous and strong nation. Nais kong batiin at pasalamatan ang aking mga kababayan na nag-effort pa para sumali dito sa event na ito. Daghang salamat sa atong mga kaigsunan diya sa Visayas and Mindanao. To Senator Coco Pimentel, ang patuloy na nagtataguyod ng PDP laban. Sa mga kasama namin sa panibagong laban at sa lahat ng mga kababayan sa iba't ibang panig ng Pilipinas na ngayon ay kasama natin sa pagtitipon gamit ang teknolohiya. Maraming salamat po. Ang pagpapasalamat ko ay hindi enough. Hindi sapat na sabihin lamang. Gusto pong taos puso na ipaabot sa inyo ang taos-pusong pasasalamat. I am a fighter, and I will always be a fighter inside and outside the ring. Sa buong buhay ko, wala akong laban na inaatrasan. Dahil sa ngalan ng prinsipyo, karangalan ng bayan, ay tumayo ako, nanindigan at nagkikipaglaban. Ang Manny Pacquiao na kilala ninyo bilang pangbansang kamao ay walang pinag-iba sa Manny Pacquiao na kasama ninyo laban sa kahirapan at katiwalian. Sa loob ng ilang buwan, ako ay nanahimik. Ako po ay walang sinabi. Ako sa gitna ng kabila-kabilang pagsubok dito mismo sa loob ng ating partido. Ang PDP laban na aking tinanggap, kinalinga at pinagtanggol ay pilit akong binubuwag ng ilan sa ngalan ng pansariling interest at politika. Sa kabila nito, ay nandito ako ngayon upang ipakita sa inyo na higit sa partido, prinsipyo at paninindigan ang mahalaga. Higit sa sarili, bayan dapat ang mauna. Sa mga nagtatanong kung ano ang aking kakayahan, naranasan niyo po bang magutom? Naranasan niyo po bang walang makain? Ang mangutang sa kapitbahay o mag-aabang ng tira sa karinderya? Alam niyo po ba ang pakiramdam ng isang Pilipino na nakipaglaban sa boxing, nagpapabugbog sa kalabang mas malaki at mas malakas para makabili ng pagkain? Ang Manny Pacquiao na nasa harapan ninyo ngayon ay pinanday ng hirap. Si Manny Pacquiao na kasama ninyo ngayon ay dumaan sa lahat ng klaseng sakit at sakripisyo sa buhay. Maiahon lang ang pamilya mula sa kahirapan. At ang Manny Pacquiao na pilit nilang pinababagsak ay ilang bisis nang bumangon, nagsikap at nagtagumpay.
Alam niyo po ba, damang-dama ko po ang nararamdaman ninyong lahat. Alam ko ang hirap na naranasan ninyo at alam ko ang pagod na po kayong lahat. Pagod na po tayong lahat sa sitwasyon ng ating bansa, sa paghihirap ng bawat na maliliit na tao. Mga kababayan, we need progress. We need to win against poverty. We need government to serve our people with integrity, compassion, and transparency. Sawang-sawa na tayo sa mga pangako ng pagbabago. Inip na ang taong bayan, nagtatanong, kailan ba matatapos ang kanilang paghihirap? The time is now. Ngayon na ang panahon. We are ready to rise to the challenge of leadership. To the PDP Laban, I urge you to bear this in mind. The strength of our party lies in the trust of our people. Whether we are 10,000 or 1,000,000 strong, for as long as we have our people's trust, then we are unbeatable because God is with us. Ngayon, sa takdang araw na ito, gusto ko pong alalahanin ninyo, sa ngalan po ng mga kababayan natin na matagal nang naghahangad ng tamang pagbabago sa ating pamahalaan, tapat na panunungkulan at serbisyo sa mamamayang Pilipino. Buong puso ko po, buong tapang at kababaang loob ay umaasa po ako sa inyong suporta. Suporta may dalangin ng gabay sa Panginoon. Tinatanggap ko po ang inyong nominasyon sa akin bilang kandidato sa pagkapangulo ng Republika ng Pilipinas. In the days to come, I will release the platform of our governance. Yes, it may be grand, but I assure you, there are also granular. Many of them been pilot tested in the city of Manila. Pag sinabi kong pabahay, hindi yan drawing, nakatayo na po. Madaling magkama-kamada ng mga pangako, mas mahirap gumawa ng palapalapag na murang pabahay. Pag sinabi ko pong ospital, hindi yan plano. Meron na pong nakatindig dito sa Maynila. Pag sinabi kong suportado ang edukasyon, hindi po yan slogan. Yan po ay mabilis sa pamamahagi ng tablets para sa mga mag-aaral, laptops para sa mga gulo, bandwidth para sa kanilang connectivity sa bawat mag-aaral dito sa Maynila. Yan ang bilis kilos sa lungsod ng Maynila. Yan ang pagtugon sa minimum basic needs ng ating mga kababayan. Pag sinabi ko pong ease
in doing business sa mga negosyante. Hindi po yan promissory note, but something that is up and running in Manila. Pag sinabi kong lilinisin ng dugyot, hindi yan isang araw lamang, kundi tulad na nakita ninyo, araw-araw, buong linggo, sa buong buwan, habang tayo nanunungkulan, tuloy-tuloy, walang humpay na ginagawa. I will not run, or I do not run in promises. I run on prototypes. While I believe in the power of example, I also recognize the need for constant innovation. I may not give you perfect government, but together, we can make it better. Ngayon pa lamang po, bubuksan ko na ang aking mga plano sa mga suwestyon, opinyon, gaya rin ng sinimulan na natin sa pamamahala dito sa lungsod ng Maynila under Executive Order Number 1, the Open Governance Policy. Bakit? Sapagkat ang ibig po sabihin ng open governance sa ganang akin ay ang pagbubukas sa mga bagong idea, opinyon, at mga inyong pakikilahok sa pagpapasya sa ating pamamahala. Not only that, I will welcome criticism because the value in listening to complaints is that they lead to better policies and improved services. I believe people should speak truth to power rather than for power to threaten the people for speaking the truth. Subalit mga kababayan, anuman ang ganda ng plano, kung wala namang alam ang magpapatupad, mauwi din po sa wala. We have seen administration excel in PowerPoint presentation only to spectacularly fail in project implementation. Thus, I will form the broadest form of government with the best and brightest at its helm. Hindi lang manggagaling sa lungsod ng Maynila o sa isang partido, sa isang paksyon, o sa isang propesyon, o sa isang tribo, o isang age group. Leaders should not only think outside the box. He must also choose people outside his circle. A leader who does not inspire the best among us to serve in government ends up surrounded by the least of among us who are ruining government instead of running it well. Tandaan niyo po ito sa ating administrasyon. Competence, not connection, will be the sole guide in making appointments. To those with skills, no recommendation is necessary. To those without, need not apply. To energize our bureaucracy, I will be inviting millennials to join their government so they can put their talents in the service of their fellow countrymen. Pero umasa kayo, pag meron akong taong pumalpak, you're fired immediately. At kung anumang anomalya, hindi ko po kukonsintihin. Hindi ko po kakanlungin.
sapagkat ang mali pag ikinubli at hindi itinama, bayan ng papasan ng perwisyong dulot nito. Hindi ko po pagtatakpan ng katotohanan. Neither will I manufactured opinion or false praises. But when assaulted with lies, I believe the truth, not the trolls, will set you free. Kaya naman po, sa paniniwala ko, sa konsultasyon, pag-uusap, ngayon pa lamang po, kumakatok ako sa inyo at kakatok ako sa inyo sa mga lugar ninyo upang hingin ang inyong idea. Ang plano ko, ang plano natin, ay parang bandila ng Pilipinas na ating hahabiin mula sa hibla at sa mga sinulid na manggagaling sa inyo. I will be a healing president. Good afternoon, ladies and gentlemen. Magandang hapon sa ating lahat. Ako po si Senator Bato Dela Rosa. Tumatakbo pagkapangulo ng ating bansa. I am fielded by my political party, the PDP Laban, for reasons that wala na silang ibang nakita na magpapatuloy sa legacy ng ating Pangulong Duterte, yung ating laban sa droga, kriminalidad, korupsyon at terorismo. At ang pagpatuloy sa pagbangon ng ating ekonomiya amidst the pandemic. Yun lang po, maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. Sige, go ahead. Question. Hello, sir. Hi, sir. Oh, I'll go right. sorry. Ako nag-decide. Ang partido ang nag-decide na tumakbo ako. At, ha? Ngayon lang ba, sir? Ha? Matagal na, pero tinatago lang namin. Yan yung mga diskarte para, kasi kung maaga ka magbalita, wala, titirahin ka kagad. Kaya, tinatago lang natin yun. Ha? Ako? Magpapile ba ako kung hindi ko gusto? Andito ako para tumakbo bilang Pangulo. Kaya nag-file ako. Sir, may mga nagsasabi na baka papalitan din kayo ni Mayor Inday later on. Pwede ba yan, sir? Hindi mas maganda. pero this is a party decision. This is not my personal decision. Kasi kung ako lang ang masusunod, kung papatakbuhin nila ako, patakbo pa rin ako. Pero sir, possible ba kayo palitan ni Mayor Sara? I mean, member ba siya ng PDP Laban? Hindi. So hindi pwede mag-substitute si Mayor Inday? I don't know how we will do it kung gano'n ang mangyari. I don't know. Basta ako, tatakbo talaga ako para maging presidente, maging pangulo natin. Ha? Sir, does this mean the party is still convincing Mayor Sara Duterte? I don't know kung may pinag-usapan sila. Basta ako, I am running to become the next president of the Republic of the Philippines. Sir, is this not a mockery of the election process? Ha? Is this not a mockery of the election process? Why? Sir, given Do I look like a mockery to you? Ha? Sir, but you say... Do I look like a mockery to you? I won as a senator. Number 5 po ako last election. Number 5 ako na senador. Is that mockery? I am... is it a mockery to the 19 million Filipinos who voted for me as senator of this republic?
Napaka-insulto naman ang tanong yun. Di ba? Sir, but Okay. So, thank you. Salamat. Ladies and gentlemen, good afternoon. As I speak to you today, the Philippines faces one of the greatest tests in its history. The global pandemic has raced through our country, destroying the lives of people, of families, of entire communities. And if we have learned anything in the time of COVID, it is that each of us, no matter our station, is in need of the help of our fellow Filipinos. We must face the challenge as one country, as one people. Together, we must work towards a shared vision of our country through COVID and beyond COVID, to find a way through this crisis with a common goal, a vision to guide us and to lead us. I know that it is this manner of unifying leadership that can lead us through this crisis, get our people safely back to work, for all of us to begin to live our lives once again. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. I will bring that form of unifying leadership back to our country. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Tayo'y magkaisa at sama-sama tayong babangon mula sa hagupit na pandemya, babangon mula sa paglulugmok ng ating ekonomiya. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayong babangon muli. Thank you. Makinig, magsaliksik, bigyan natin ng karapatan ng ating mga sarili na magdesisyon. Pumili ng tunay na may puso at may kakayahan na ipagtanggol ang Pilipino saan man dako ng mundo.